kanayo kay mang magbagbaga. Oray no kumun kontra ka lalo kayo sa nagbalbadok. Tatay manan kinontra manan feeling mo nakapinpintas ka ko nang basta ka siya. Love na love ka na tayo. Itinid ka na tamot as kwarta. Kwa nagkasipay mo ko ang ano dahil kahit kung dapat ala kondisyon na ako siya. Still dato di ay banbanag kasla ay wing para dapat lang dumakulak ay kasla anya aktan kan. Thank you mami. And to all mothers yaman kami kanain ko latan as oray no kunayo ay ani kami ay nakarugit sina kapilya napakan ani ni mapunasan sa tawa. Yaman kami mothers dahil tawag di mo na. Yaman akmat yun ni mama. Siya kami di kasan magbaganda. Tanakatan, nagkagbatan, hanggang hindi ka sasagsagin mo. Ano bakit? Kasi yung imitigan doon na yung di ba bakit? Huwag sa kami talaga na magbagas. Tanakatan natin kung nagtamang po yung gusto niya magbaganda. Yaman nakalagay yung magbagama. I-support. Anos ka na kami na nagkaligan talaga di panagbiag kada kalagtang kanayong yung pingat mo kasi talaga di pinaanos mo pinasayaan mo nata despite ka yung challenges. So, thank you very much and Happy Mother's Day kada tayo amin nga kada Happy Mother's Day to all of you na produce kayo dapat niyang benediction hindi agad ka mong gamesa dali ang produce. Happy Mother's Day. Agyaman ang kanyang uray nung na sulpang kami ang kapsat at akalatang mangbugwa kanyami. Agyaman kami isuportang na ibagan na ginaduman so nga nilang Litek, Happy Mother's Day. Brother Jones, pikalay. Happy Mother's Day, Mami. Uray pa ino kanayong tayo sisinumba. Hindi man heart amo. Basta nung magkalit pa kinsika. Basta naman di kalit ka kanya. Nagaman ang tianos mo. Ayat mo. Para kami nagkabagis. Ang runaan na kita ito'y adik ko. Manong tabagpaga. Hindi na mo tiyang dunggan. Sapay na kuma. Tanong ka ito di tiyempo na makakanong ito. At saan ito kuma nangalarong may dami. Happy Mother's Day to all mothers. Okay nung masuntungan ka nakatawag magpurakan niya. Then nagyaman ako di i-air mo kanya. Happy Mother's Day, Mami. Kaya malapot mauri no day si legitimate mother. Dapat sa kakalain mang magpalakin siya.
support mo kinya. Uray man na nasal pa nga club nila ta si Kakat. Kat sabay ko mataw. Sabay ko mata. Bakbakan ka maabot mo ti 100. Happy Mother's Day, Mama. I love you. Happy Mother's Day. Or gusto nila sa mga pag-adaman lang ang pangtag ka din. Pagkasabot na kanila dawan-dawan. Bilang meron ng Happy Mother's Day. Jesus is standing at your door. Jesus as my child, open the door. He didn't leave You made your heart smile have everything while you You're still not content and you want more. You need loads of things just for the fame. Worldly desire, the way to your fate. It happened one day you wake up empty. With some light bent down on you. Looks serious life for you and got a handful of tears. You're crying, you don't know what to do. My friend, don't